Hello guys! Magandang araw sa ating lahat mga kabukid natin dyan. Andito ko ngayon sa aking bahay na hindi pa natapos guys. Hindi pa natapos kasi kulang pa guys. Kulang pa yung budget natin. Pero habang nagtambay kami dito guys, gumawa na lang kami ng guys. Gumawa lang ako ng tawag namin dito sa bukid, abuhan. Bagong tapos lang itong abuhan guys. Ginawa ko guys. Saka subukan nating magsaing dito guys. Mayroon naman tayong kaldero dito. Mayroon tayong tubig. Mayroon naman tayong mga panggatong. Ang maganda dito guys, ito yung traditional na lutuan dito sa bukid guys. Ang tawag dito sugang. Sugangan. Pero wala tong paa guys. Kaya yung iba dito yung sugangan nila may mga paa. Minsan may 4, may 3. Pero dito sa amin putol na yung paa guys. Kaya siyempre may mga din tayo. Gumawa tayo ng paraan guys para ito guys, sino nakaranas ng ganitong ginawa niyo sa pagluto guys? Sa saging. Doon ko kinuha tong saging doon sa puno guys oh. Diyan. Malapit lang din tayo sa puno ng saging. Kaya ito yung ginawa namin guys. Ito. Yan. Saka ito. At saka ilagay natin to. Oh. Yan. Okay kayo. Tapos lagay natin to. Para hindi yun yung kaldero magsasayaw. Saka pagkatapos, pwede din tong mag-ihaw ng bulad guys. Magsugbag bulad dito. Oh. Okay kayo guys oh. Tingnan nyo guys. Okay kayo guys. Okay kayo na siya. Maghaling na tayo guys. Maglungag tayo. Okay kayo. Maghaling tayo guys. Gamit tayo ng lighter kasi high-tech na tayo ngayon. Wala nang posporo. Ito. Lagyan natin ng ganyan. Yung bahay-bahay. Para mahaling siya. Yan. Oh. Tapos lagyan natin ng ganito. Sindihan natin. Para okay kayo. Oh. Yan. Bisiga na guys. Oh. Yan. Ilagay natin dito. Tapos lagyan natin ng kahoy. Lagyan natin ng kinating na kawayan. Para madali siyang mahaling guys. Ganito lang yan guys. Oh. Yan. Okay kayo. Haling na guys. Habang naghaling tayo guys, lalagyan na natin to ng bigas yung natin, kaldero. Okay kayo. Patay ng bigas. 1, 2, 3. 3 baso lang guys kasi 3 kami dito guys. At saka natin, kilisan natin. Ang tawag yun sa inyo guys, yung nibasa muna yung bigas. Yan. Tapos kuraw-kurawin. Iyabo natin. Pagkatapos, sabawan natin ulit guys. 3 baso. Pina rice cooker style. Ilang baso yung bigas. Ganon din yun karami yung tubig natin. Pero yung sa noon guys, hindi na to baso-baso. Yung lang, yung ganyan-ganyan lang yung bigas. So, luto pa rin. Yan guys. Tapos na. Hi guys! Takang na natin to guys. Lagay na natin dito. Oh. Yan, nakapatong na. Okay kayo guys. Umaapoy na guys. Madali lang tayo nakagawa ng apoy guys. Ito yung kasama ko si James.
Dapat si Tito doon, guys. Yung kasama natin yung isa, guys, si Don Noel, guys. Humiga, nagpahinga dito, kaya nagsaing na lang kami dito, guys. Alright. Ganito yung ginagawa noon guys, pag medyo nakaranas na kayo ng ganito guys, yung ginaganon yung apoy. Okay kayo. Minsan nga yung ginagawa natin guys, yung ano lang, ilong yung pinaghuyap natin. Walang hangin. Okay kay guys. Ito yung tubig natin guys. Ito yung palibot ng ano natin, yung bahay na hindi pa natapos dito. Pero I believe na matatapos din tong bahay natin guys. Okay kayo. Yan. Yan yung bagong gawa na ano guys. Lutuan dito sa bukid. Buhay bukid. Habang hinihintay natin na maluto yung sinaing natin guys, maglinis muna tayo kasi maraming ano dito sa yung paggawa kanina ng ano, abuhan. Pauno na nato ang kanong guys. May luto pa siya bulat, guys. Pauno na to ang kanon. Ngayon ang pagliyok. Tang na to diri. Pagkatapos guys, Busing kirada na yan. Dalang bulat to. pagkatapos guys, ito. Itong atong gi haunan guys, dito sa bukid guys. Ganito kami dito. Ihaw tayo ng bulad. Okay kayo. Guys, subscribe mo kay Toots Danoy, guys. Ano yung bulad guys oh. Yan. Pagkatapos maluto yung kanin, yan, ipuli natin yung tuyo. Yang tuyo, ibig sabihin yan, okay kayo. Paypaya natin para maluto yung tuyo natin. Okay kayo. Okay kayo guys. Habang hinihintay natin na maluto yung tuyo natin guys, ilagay muna natin yung kanin natin sa dahon ng saging. Kuha tayo ng dahon ng saging guys. Okay kayo. May saging dito sa likuran ko guys. Yan. Dito tayo kuha ng saging guys. May dahon tayo ng saging guys. Dito natin lalagay yung kanin natin. Okay kayo. Ilagay natin yung kanin dito guys. Yan. Umusok-usok pa yung kanin natin. Yan o. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo guys. Oh. Okay kayo guys. Lagay natin yung kanin sa dahon ng saging. Yan. Nood kayo mabuti guys. Ganito lang kami sa bukid. Okay kayo. Oh. Yung kasama namin dito si James, hindi kumakain ng tuyo. May ano siya, beef loaf. Okay kayo. Hauno natin lahat. Walang matira. Bulag guys. Okay kayo. Bulag. Okay kayo guys. Yan. Tapos, kunin na natin yung kaldero. Balik natin doon. Sa kanyang lalagyan. Baka itong tuyo natin, naluto na. Yan, tuyong-tuyo na talaga guys. Tuyong-tuyo na siya.
Yung tuyo na talaga yung tuyo natin. Okay kayo. Ilagay natin doon sa yung sa ating kanin. Tanggalin natin yung tuyo, agay. Init talaga, guys. Sino nakaranas nito, guys? Pagkatapos magsaing ng kanin, mag-ihaw ng tuyo, guys. Kaya, guys, natanggal yung ulo. Wala na. Wala nang ulo yung isang tuyo natin. Okay, guys. Lagay natin dito sa kanin. Ano tayo dito, guys? Yung Kamot nag-vlog, may katauhan. mukbang tayo. Lagay natin yung tuyo dito. Yan. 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 Okay kayo. Oh. Picturean natin. Alright. Okay kayo. Gagawin ko ngayon, guys. Ito yung mga ako namin. Magluto muna ako ng biplop. Kasi Tanawalan yung na kasama yung namin, hindi ko makakain ng biplop. Taon. Guys, luto na andito na lahat yung natin sa pagkain, guys. Guys, kakain na tayo. Ito Okay. talaga yung buhay bukid. Bago tayo kumain, guys, magdasal muna tayo, guys. Ito si Don Noel yung mag-pray natin sa pagkain natin. Salamat, bless me. Na kaning food, makahatag sa mong maayong na makabless sa mo, Lord. Na kaning full, Lord, makaayo sa mga sakit, Lord. Na Jesus, may pray. Amen. Amen. Si James mo ay nag-pray, guys. Kaya, let's start, guys. Let's eat. Okay, guys. Hindi makita si James. Ayaw ko ba? Sige nyo. Sarap. Guys, sarap ng tuyo, guys. Okay kayo. Yung bulad. Hindi ka man naghihalog rin yung bularan eh. Paduin natin. Yan. Sarap talaga, guys. Sarap ng tuyo, guys. Tuyong tuyo talaga siya. Yung mga nakaranas nito sa bukid, guys. Noon, mabuhay tayong lahat. Okay kayo. Kung hindi pa nakaranas, maningkamot na makaranas kayo. Para okay kayo. Kailangan nyo nang matuto ng ganito, guys, kasi hindi natin alam ang ating buhay ngayon. May mga gira na po, guys. Kaya kailangan natin alam natin yung buhay. Oo nga, guys. Yung kasama ko dito sa gym, guys. Sa YouTube, habang kumakain kami. Yan, guys. Okay ka, guys. Yung tuyo ko, guys, oh. Yan. Sarap talaga. Tapos, tapos, hungit ng kanin. Okay! Mami kayo, guys. Yan! Gawa ba ninyo? Ay, damak man kayo mo. Damak man mo. Ano ba? Tungkuan mo ng mga Ayan. gawa ninyo. Damak man kayo mo. Sabi ni James, guys, ano daw kami? Kasi hindi pa siya nakaranas ng ganito. Kasi, ano siya eh. Kaya, dapat niya matutunan. Naka-experience din ng ganito. Sige, James, kain ka din. Damak! Yun na. Yan. First time ni James na kumain ng ganito, guys. Yung biplop na. Budol. Budol fight. Okay kayo. Lami kayo, guys. Bulat, guys, bulat. Ang sarap ng bulat, guys. Yung dalawa na ang tuyo nung naubos ng kasama ko, guys.
Lakas kumain yung tuyo niya. Oh. Sige, sige. Sige, pagwa. Yan, sige. Lagay mo dyan sa plato. Si James ay gumamit talaga ng ano guys. Malagyan ng para sa kanya. Hindi siya sanay ng ganito. Kaya okay kayo. Okay guys. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Salamat sa panonood nyo guys. Salamat sa support nyo sa ating channel. Supportan din natin si Don Noel. Bye-bye guys. Shoutout sa lahat yan. Okay kayo. Lahat ng ating mga kaibigan sa YouTube. Sa ating team dyan. Team B. Tayong dukot guys. Team Japan. Okay kayo. Okay kayo. Kaya sa ating lahat guys. Lahat ng ating gagawin. Iano natin sa buong may kapal. Saka huwag tayong magbahala sa panahon natin ngayon. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ito si Tots Amen. Danoy. Dito sa ating Buhay Bukid. Okay kayo. Napay ka no.